Dito sa kabila yan. Oo. Ito. Yan. Dito wala ka. Yung hinilat ko dito sa kabila. Oo. Ito dito siya mostly. Ano, hindi mo na ano kung nabangga ba? Actually, Natapak mo siya na... sa walking ko, yung Nagkamali ka na hakbang ba? O na-twist? nasobrahan ko siguro ng lakad kasi sumali ako ng challenge eh. Hmm. Tapos, parang 2 years, sunod-sunod yun na ano. Hindi, huwag mong tigasan din. Ah, sige. Hindi, huwag mong tigasan din. Huwag mo, ayan, wala. Lambutan mo lang. Sakit eh. Ito. Kaya te? Oo, yun lang. Sige. Pawisan. Pag nilalakad mo, sakit. Oo, kapag matagal na lakad, matagal na tayo, Sumasakit siya. sumasakit na. Pero sa Ayun. Ayan, Ayun ayan, ang tumutunog. Sakit. Oo. Ayun. Mm. Kuha. Or, Ayun. Sakit. Ayun. Salit lang. Isin mo. Hmm. Tunog. Oo. Isang taon, tinis mo? Hindi ngayon lang masyado. Ano siya, kailan ba yung last na siya? Hindi, nag 1 year siya, tapos, aray ko po. Ay, sakit. Dinagdagan ko pa, inulit. Napersa na naman siya nung nakaraan. Marami na humilot yan, di ba? Ha? Marami na humilot. Kaso wala nakakuha. Wala nakakuha. Yan. Ano kasi, sabi ko, mga babae naghihilot eh, kaya di masyado ano Hindi, eh. baka masaya lang ginawa sa kanya. Yan. Ito yung pinaka-problema niya. Okay, I do live again. Okay, I do live again. Yung Okay? ugat. Ugat, ano, tapos sa kanya, ugat. Isang taon, tapos wala nakakuha. Ayun o. Ouch. Ayun. Sarap. Nakikita Oh mo my na sa God. Nakikita mo na sa video. Natakot nga ako, akala ko tendon na yung ano eh, or Hindi. something na ano. Nabangga lang ito na kaya na-persa lang. Pero sa, Kasi dito sa kabila wala nang. So dito ka sa kabila. Di ba nakita mo yung babae na ilot ko? Dito yung siya. babae, Oo, hindi dito ko siya. Oo. nakita na. Yung bago kong upload. Aray ko. Hello. sila po, Oh, ayun. oh my gosh. Mm-mm. Lalo na yung dito. O sige, bigay mo. Taran! Hello. Wala na. Ano te? Magic? Paul, pag ginaganyan masakit. Masakit siya na ano. Nakakala mo yung tumutusok. Mm-mm. Ano, nanginginig ka pa? Oo, hindi Parang- ko maano. Hindi ka makapaniwala ah.